Hello YouTube! It's your boy again. Ito na naman tayo sa isang Gshock unboxing video natin, guys. At para sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel na to, pa-click lang po dyan yung subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video, guys. At para sa mga hindi pa nag-like sa FB page namin, please paki-like na rin po. Rod Riches Watches po. Yun po yung FB page natin. Nakikipag-meet up po kami, LRT o kaya MRT station, malls na malapit sa station. Nagsi-COD din kami via LBC. At tumatanggap din po kami ng reseller. Maganda yun, lalong-lalo na itong bare months. Malakas ang benta ngayon. So, yon, simulan na nating unboxing. Kung mapapansin nyo, red yung box niya. Medyo special kasi siya ngayon. So, simulan na natin. So, itong unbox natin, guys, is isa sa mga limited edition ni Gshock. Yung, yan, FRG. Yan. Tapos, ito yung box niya. Yan. Matte siya, guys. Matte. Maganda talaga yung pagka-packaging ng box niya. Yan. Ito nyo. Tapos, ito yung model niya. Yan, guys. Yan ang model niya. So, start na natin. Sabi mo natin ito plastic. Nasa dulo. Uy. Tapos ito, very special talaga yung box niya, guys. Ito yung international warranty card. Module niya. Yan. Okay, natin dito sa gilid. At meron pa siyang isang box. Yan. So, ito naman, guys, parang leather yung ano niya. Material ng box. Mapapansin nyo. Yan. FRG. Kung ano yung FRG, guys, siya si FRG. Yun. Rapper siya, guys. So, collab siya ni Gshock, guys. So, ito na yun, guys. Natin. Yan. Sabi mo natin ito dito. Sino mo, guys, kung kita nyo ba yung quality ng box. Box pa lang, Narinig nyo ba? Yan. Gamusa. Kanta. Tapos ito yan. Ano siya. Yan. Suede yan, guys. Yan. So, lagay mo natin dito. Natin plastic. So, ito na siya, guys. Yan. Ito nyo. Yan. Mirror finish din yung pinaka-face niya, guys. Kung mapapansin nyo. Ito, nakikita nyo. Medyo nakikita tayo sa pag-video natin. Yan. Yan, para siyang salamin siya, guys. Para siya salamin. Tapos, ito yung pinaka siya. Ano siya ng skeleton series, Tigas na.
Yan, very limited lang yan dito guys. Alam ko hindi ito nilabas sa Philippines eh. Yan guys, kung papansin nyo. Yan. FRG. Tapos, ito yung watch niya. Yung button niya, ito. Focus ko. Yan. Puti. Ito yung button niya. Sa kabilang side. Ayan. Ganun din. Ito din siya. Tapos yung strap niya. Yan. Sing clear. Jelly. Ayan. Clear siya guys. Diba? Ito yung hangtang niya guys. Yan. Yung sabi na strap. Yung siya. So, lagay dito sa likod. Casio, Japan. So, dito nakalagay. Ayan. FRG. Kita nyo ba? Yan. Guys. Ito yung light niya guys. Kita nyo? Yan. Ito yung pag-adjust. Yan. Mode. And forward. So guys, kung gusto niyo yung orasan, yung oras sa digital yung nakalagay or yung pinaka date ngayon. Ayan. So, yun lang guys. Yun. Kung magkano guys, PM nyo lang ako sa FB page natin. Medyo limited lang yung stock natin ito guys. Hindi ko alam kung isa o 2 piraso na lang to. Hindi ko kasi na-check kanina bago kukunin sa storage room eh. Yun, ganda talaga. Kita nyo guys. So guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe guys para updated kayo sa mga susunod nating video. Tsaka sa raffle guys, tuwing December nagpaparabol kasi kami. So sayang, baka ikaw na yung palaring manalo guys. So maraming salamat din pala sa mga viewers natin, tsaka sa mga nag-subscribe. Tsaka yon, sa mga magpapa-shoutout, i-workout natin yan para every video natin may mga shoutout tayo. So yun lang guys. Maraming salamat ulit. God bless sa inyo. Bye.